lagi, wala. Sa kadaghan, sa gidawat kanila, nagdadaan ang tahong, mahimot ang mga sila. Kaya wala may relasyon sa kaya ko ako. Yan ang huwag sala. Iyok mo na na ang bayan sa sala, kamatayan mo yun. Wala nga, umudawat mo rin ni Kristo, ang mga tanong. Ngayon ang Bible, hindi ako na. Tagaan sa gilawang, mahimot ang mga sila. Kung dili sa ni aksidente, nga niya mo karoon din kay kung wala sa mga ini, doon ang ikan ang ginawya sa parang panahon. Tingali kayo, visit lang nila sa mga kibiga ko. Pining mo ang pag-visit mo, gigamit ko sila. Ang sinundan mo. Kaya tinigay mo yung sabi, dagat yung tanong maliba ko niya. Ang nakto ko ni Balay, kaya ano yung reliyon. Hindi ka na usap, reliyon, hindi ka nino. Ang baliban, nag-visit kayo mo, ba't namin lang ito. Manginag na lang ito, magsamot ka. Kung ang salat na ito. Jadi sa maminaw kita, pero dagay kita tanong natin. Muna, panalangin ka rin kung ginawa ko sa Kristo na ako ka rin. Sunod lang mo sa ako, ipasunod mo naman ako. Itawag bis kong iya o sinners ko iya pag ako sa mga kasalan na. Ngayon, imo nga ang inyong pagsunod para namin mo. Manangay ko pa sa iyo sa inyong salat, karoon din mo rasa ba? Okay, makampo ka.